Dito sa Surigao, sir, dito sa Bitaugan lang ba makikita yung mga ganitong kalaking lilo? Siya ang pinamakalaking panyan, lilo. Yung sa sangay pa, medyo maliit lang. Tapos malikado yung ano, sa Bitaugan. Pero ano yung oras na pinakadelikadong puntahan nyo ngayon? Ngayon? No, pag gamay ng dagat, pag bumaba gamay kundi mga 8, mas malaki na doon ang butas niya. Malaki yun. Mapapansin nyo dito, etong flag ng ibang bansa na nakasabit dito sa bahay na nandito sa gilid na itong dagat. Wala po tayo sa ibang bansa. Andito po tayo sa hilagang bahagi o sa pinakadulong hilagang bahagi na itong Mindanao kung saan makikita ang pinakadulong bahagi naman na itong Visayas at yung mga islang nasasakop na itong Silangang Mindanao. Yan. So nandito po tayo ngayon para bisitahin ang isa sa mga lugar na talaga namang naging usap-usapan dito sa internet dahil nga sa nung nag-post tayo ng lugar na kuha mula doon sa dagat ng Matnog ay marami yung mga nag-message sa atin, nag-comment na isa din sa mga pinaka-kinatatakutang bahagi ng dagat ay nandito sa Mindanao. At yun po yung bibisitahin natin ngayong araw. Dito lang sa gilid na itong kalsada, makikita po natin itong Battle of Surigao Monument. Maliban dito sa makasaysayang lugar, ay tanaw din po natin dito ang napakagandang baybayin na pumapalibot dito sa Surigao City. Mula doon sa likod na itong mga kabundukan hanggang dito sa kabila kung saan makikita yung daungan ng Surigao ay talaga namang napakaganda ng baybayin. So, bawat layer netong monumento, may mga mababasang ganito. Ito, the timeline of the Battle of Surigao Strait. So, nakasulat dito yung mga naging kaganapan noong panahon ng World War II dito sa bahaging ito ng Pilipinas. Meron din dito nakasulat yung mga destroyer, yung mga battleship na ginamit at na-involve dito sa labanan. Para sa mga magpupunta dito, bibisita dito sa Surigao City, maaari nyo pong basahin at unawain kung bakit nga ba may ganitong monumento dito sa Surigao City. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda itong kalsada dito sa Surigao City. So yung iba yung na-imagine pag halimbawang Mindanao, underdeveloped, delikado yung mga lugar. Pero pag halimbawang nakatungtong ka na dito sa Mindanao, halimbawa na lang dito sa Surigao City, ay bubungad sa inyo itong mga naggagandahang kalsada. So ilan lang po ito sa mga dahilan kung bakit marami yung mga nai-inlove na manirahan, mamasyal dito sa Mindanao dahil nga sa mga ganitong development. Mula doon sa Punta Bilar, netong Surigao City, ay pupuntahan po natin yung Coastal Barangay na nandito lang sa kabila netong lungsod. Nitong mga nakaraang taon lang, na-feature natin yung kanilang floating village, yan yung mga floating houses. At talaga namang marami yung napahanga dahil nga sa dami ng mga bahay na nandito sa ibabaw ng tubig, napapanatili nila yung kalinisan. So nasa mahigit 20 minutes lang yung travel natin mula doon sa Barangay Punta Bilar at narating po natin etong Coastal Barangay na itong Surigao City kung saan tayo sasakay ng bangka patawid doon sa Bitaugan. Nandito po pala tayo sa Barangay Balibayon at doon sa kabila yung Barangay Dayasan kung saan yung lugar na pinuntahan natin itong mga nakaraang taon. Plano sana natin, doon tayo sasakay ng bangka sa may Dayasan pero dahil nga sa dito tayo tinuro ng mapa at ito yung nakita natin na meron tayong maayos na mapagpaparkingan itong sasakyan kaya dito na tayo sasakay ng bangka. Dito sa Surigao, sir, dito sa Bitaugan lang ba makikita yung mga ganitong kalaking lilo? Siya ang pinamakalaking panyan, lilo.
Yung sa sangay po, medyo malit-lit lang. Tapos malikado yung ano, sa Bitaugan. Pero ano yung oras na pinakadelikadong puntahan nyo ngayon? Ngayon? No, pag gamay ng dagat, pag bumaba gamay kundi mga 8, mas malaki na doon ang butas niya. Malaki yun. Tingnan mo yung mga katig nila, oh. Yung sumusuporta dito sa gilid ay etong mga stainless. Yan. So mas matibay kumpara sa kawayan na karaniwan na natin makikita sa mga bangka. Dito stainless. So yun po yung bangka na sasakyan natin, yung kulay dilaw, at sakto din yung laki niya. Eto si Sir Rolando, yung bangkero natin ngayon. So, gaano po ba kalayo yung Bitaugan mula dito? Mga batali na sir, mga tungas oras. Gaano po ba kadelikado yung dadaanan nating dagat? Ay, kasog karon. Ngan hiram ta sa pantalan, dunggo. Kalayo rata, pwede tabo. So, distansya tayo doon sa Lilo. Oo. Dito pa lang ay ramdam na po natin yung lakas ng current nitong dagat. Kaya yung gagawin po natin ngayon, dito tayo dadaan sa may dayasan, then exit dun sa kabila. Kasi kung dito tayo dadaan sa open sea, ay lubhang napakadelikado. Andito na po tayo ngayon sa bahaging ito ng dagat na kung saan napapalibutan tayo ng whirlpool. Grabe, hinihigop itong bangka na sinasakyan natin. Makikita nyo itong patag na to. Ito po yung binubugahan ng whirlpool. Habang yung maalon naman na part ay doon humihigop ng tubig. So dito, hindi lang medyo, kundi nakakatakot talaga etong parting to ng dagat. Yan po yung whirlpool, oh. At eto pa yung isa. Eto pa yung isa. Grabe. Sobrang dami ng hilo dito. Kung alam nyo lang kung gaanong nangangatog yung tuhod ko ngayon. Grabe, hindi ko inaasahan yung ganong tanawin habang papunta tayo dito sa Bitaugan. Ang akala ko kasi, mauna nating mapuntahan itong barangay bago makita yung mga whirlpool. Pero dito pa lang, grabe, o tingnan nyo. Habang papunta dito sa barangay, ay nadaanan natin ang sandamakmak na umiikot na parte ng tubig. Sa mga ganitong oras daw, yung pinakadelikadong dumaan sa bahaging ito ng katubigan. Kasi mula ngayong oras, umpisa na hanggang mamayang hapon yung pagbaba ng level ng tubig. Kaya ganito kalakas yung mga umiikot dito na lilo. Tingnan nyo naman, oh. Hindi po ganun kalakas yung hangin at hindi po ganun kalakas yung alon. Pero pansin nyo dito, yung pagyugyog o yung paggalaw na itong mga bangkang nakadaong dito sa kanilang daungan. Yung current na nagmumula dito sa kabila, yan, hindi po yan ilog, kundi mga bakawan po yan at sa kabila niyan ay dagat din. So yung tubig na nanggagaling doon sa kabila, pumupunta dito at yung tubig naman na galing doon sa kabila, napupunta din dito. Kaya dito nagtatagpo yung magkaibang current na itong dagat. Kaya yung resulta ay malakas na ikot ng lilo. Tuwing kailan po ba lumalaki yung lilo? Depende, pag bilog yung buwan at saka walang buwan, doon nag-uumpisa yung laki. Tapos, depende sa buwan din, may mga June, kadalasan hanggang December.
May naano na din dito ng mga bata, sumakay sila sa ano, yung parang styrofoam na namimingwit. Hindi nila alam yung dinalagay nilang ano, yung lubid sa parang angkla, nahahatak. Buti nakuha lang ng mga magulang doon sa unahan. May naano rin din dyan, yung ninong ko, kumukuha siya ng abalon, pauwi na siya. Pag uwi niya, yung bangkang sinasakyan niya, walang katig na ano, bangka, yung bandong, tumagilid, tumaob. Pag taob ng ano niya, malakas yung halo na yun. Pumunta siya dito hanggang dyan sa baba. Sabi niya ano daw siya ng hangin sa ilalim. Kasi ginaganon siya ng ano, ipo-ipo. Nasa gitna mismo siya ng lilo. Oo, doon sa ilalim. Kaya may pumapasok na hangin. Sabi niya Ayan, so medyo malawak din pala etong isla. At etong bandang to ng Bitaugan, dito natin makikita yung kumpol ng mga kabahayan. Doon sa unahan, matatanaw po natin etong Nunok Island at etong Barangay Talisay. So matatanaw din po natin dito etong mga naglalakihang barko na ginagamit sa pagmimina. Doon sa kabila ay may mga kabahayan na sakop din ng Surigao City. 2 barangay sa gilid lang na etong delikadong dagat. Nakita nyo naman kung gaano kadami yung mga lilo na nandito lang sa gilid na itong mababaw na parte ng dagat. Kaya makikita po natin dito sa baybayin na itong Bitaugan, itong mga bangka na ginagamit ng mga mangingisda na nakadaw ngayon. Madalas sila dito nangingisda tuwing gabi kasi sa gabi kalmado yung tubig dagat, pwede silang sumisid dahil nga sa mahina na yung mga lilo na nandito sa harap na itong Bitaugan. Napansin ko dito na maganda yung kalsada nila. Kasya dito yung 4 wheels na sasakyan. Pero pagamat ganito kaganda yung kalsada, tatatlo lang daw yung motor na nandito. Walang 4 wheels. So yung motor na yun yung ginagamit kung halimbawang dito sa kabila dumadaong yung mga bangka na may kargang mga produkto at dadalhin dito sa kabila. Yung kuryente nila dito ay nanggagaling doon sa mainland at meron lang mga dinaanan yung poste na mababaw na parte ng dagat o dumaan dito sa magkakatabing isla mula doon sa Surigao City. Sabi nila nung una daw ito pag dinagay sa paspasan, yung apaka ng paa, kasi akala ba ito inaano daw yung paa, na parang nasira yung paa nung naglagay. Tapos sa panaginip ba, nagparamdam, linagay na lang dito sa church. Malaki yan, una daw yan, maliit lang daw yan. Kaya yung sukat niya, tingnan mo, di mo mahaba. Kasi darating ang mga ibang sunod na mga taon, tataas yan. Kasi yung sukat niya ng mga yung iposisyon siya, hindi na siya kakasya bawat taon. Kasi bawat taon lang ito linalabas pag pesta, minsan pag may nagpapanaginip, linalabas to. Tapos San Juan lang talaga to, ipoposisyon dito sa Pantalan hanggang doon sa dulo, sa pinuntahan natin. O doon. Dito may nalaman akong kakaiba. Kasi maliban dito sa mga naglalakihang whirlpool o lilo dito sa dagat, dito din sa Bitaugan, sa loob na itong kapilya, makikita natin ang milagrosong bato. Pasok tayo. Dito sa loob, maliban sa karaniwan na nating makikita sa mga ganitong simbahan, tulad nitong cross, itong Poong Nazareno, Santo Niño, at iba pang mga santo na karaniwan na natin makikita sa simbahan, meron din sila ditong milagrosong bato na nandito din sa altar. Ayan no. Sa dami ng mga kakaibang kwento tungkol dito sa bato, maraming mga nagpapatunay na taga rito sa milagrong na idulot nito. Kaya napunta siya dito sa altar ng simbahan. Iglesia ng Bathalang Buhay. So kala ko kanina simbahan o sambahan ng mga INC, pero may cross kasi sa taas. So ibang reliyon daw siya, pero hindi siya Katoliko at hindi rin Iglesia ni Cristo. Talaga namang kakaiba yung mga nasaksihan natin dito sa Bitaugan.
mas malala pala o mas malaki pala yung mga lilo na nandito sa bahaging ito ng Mindanao kumpara dun sa Matnog na napuntahan natin dati. Kung doon delikado, dito pinaka-delikado, lalong-lalo na sa mga hindi pa ganun kakabisado etong lugar. So ngayon makikita po natin yung mga bangka na nandyan na. Kasi nga medyo mahina na yung mga lilo, kaya na nilang labanan yung puwersa ng umiikot na tubig. Kaya yung mga mangingisda ay unti-unti nang pumupunta dito sa dagat para mag-umpisa ng manghuli ng isda. At ayon sa mga bangkero na nakausap natin, ngayon daw ay mas safe nang bumalik sa Surigao. Kumpara kanina na delikado, nakita nyo naman sa ating video na talaga namang nakakatakot yung nadaanan nating galaw ng dagat. Sa dami ng mga napunta nating delikadong lugar, dito nangatog yung tuhod ko. Lalong-lalo na nung nadaan tayo sa malaking lilo. Parang hinihigop tayo papunta sa gitna. Napakadelikado nun kasi pag halimbawang mahatak tayo sa gitna, mahirap nang malabanan yung puwersa ng umiikot na tubig. At posible, pag halimbawang nahigop tayo, dito na tayo sa kabila umahon. Dahil nga sa etong bahaging to ng Mindanao, marami yung mga makikipot na parte ng dagat na minsan lumalakas yung current dahil nga sa konti lang yung tubig na nakakadaloy. Tulad na lamang dito, pag halimbawang low tide, ay mas kumikipot pa o sumisikip pa yung daanan ng tubig dahilan para lumakas yung current at mabuo yung mga malalakas na lilo. Ayan, so dito dahil nga sa napapalibutan na itong Bitawgan ng mga naggagandahang lugar tulad na lamang ng Siargao, Dinagat Islands at iba pang isla na nagtataglay ng mga mapuputing buhangin kaya hindi masyadong napag-uusapan etong Bitawgan. Nalaman na lang ng tao na merong mga malalaking whirlpool o lilo na pumapalibot dito sa lugar. Doon lang biglang naging usap-usapan etong Bitawgan dahil nga sa delikadong dagat na madadaanan papunta dito. Kaya naging usap-usapan para sa mga bangkero, sa mga naglalayag na barko, etong kanilang dagat. So hindi mo masabi dito na ganitong oras ay maganda yung kondisyon ng dagat dahil nga sa pabigla-bigla yung pagsusulputan ng mga malalakas na lilo, lalong-lalo na kung halimbawang full moon. Pag full moon kasi, todo yung high tide dito at todo din yung low tide. Hinihila kasi ng buwan yung level ng tubig dagat, kaya ganun na lang kalakas yung lilo kung halimbawang nagpapakita siya sa full moon.